Alright, so isang magandang umaga po sa ating lahat at tayo po ay nandirito pong muli para mag-update po dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market ng kanilang mga latagan. So titingnan natin yung mga latag nila na binebenta, no? So eto, nandito tayo kay Boss Warwick at kay Ate Pam. So update natin yung mga latag nilang magagandang isda. So eto mga bangus pandaing, no? So, ito pong muli, si Boss Lando Explorer. So, tara, let's go. So, tumpukan po ng mga pandaing dito na panindan ni Ate Pam na bangus. Iyan po ay 100 pesos. Tumpukan, nakadaing na po. At meron siyang 160 per kilo, no? Bikaw ni Boss Warwick. So ikot tayo. So yan po, no, 100, 140, 130 isang piraso. At may tumpukan na rin po dito kay Kuya Bobby. 3 piraso ay 150. So mura bangos, no? 3 piraso 150. Malalaki na. Mura na yan, 150 3 piraso. 51. So yan po yung mga presyo na mga bangus na latag po rito, no? Ito po yung 160 na pandaing na bangus. So biglang nagkaroon ng tumpukan dito ng bangus, no? 150 ang mga 3 piraso. Alright, so dito muna tayo kay Kuya Rami, tawid tayo. So maluwag po ang kalsadahan, no? Dito sa Malabon Fish Market. At nakakatawid tayo ng maayos. Kuya Rami, good morning. Joyce, good morning. Shout out po. At malalaki tilapia nyo ngayon, Kuya Rami, ha? Wala maliit ngayon. Magkano per kilo? Sandaan kilo, boss. Ha? Ito nang malalaki, ha? Para mahati natin. Ayan, no? 100 pesos per kilo. Wala pang 2 kilo. Kung malalaki, idol, wala pang 2 Ay, kilo. no? Alam mo na, yan, Kuya Rami. tsaka lang. Ba't wala rin kayong bangus? Ah, ilalabas pa lang. Storya muna kami. Tilapia muna, no? Ang gandang tilapia natin. Oy, No? sandal lang. 100 pesos per kilo. Magalaw pa yung bulto. Lalo itong isa matabang-mataba, oh. Yes. Ayan, oh, bilog na bilog. Ayan, oh. Ah, ganda ng tilapia, oh. Ayan, tilapia ni Kuya Romy sa Malabon. Kuya Romy, salamat po. Thank you, Joy. Salamat. Thank you. Yan po ay 100 pesos per kilo. Kuya Romy. At pasada na tayo dito sa mga latag nila ng mga paninda, no? So tatawid ulit tayo at lalapitan natin yung pwesto ni Boss Warley na hindi pa natin na bablog. Balikan uli natin siya sa kanyang pwesto. Ito po yung isdang snapper na isdang bato, tinluan, labahita. At nabili na po dito yung isdang bikaw, no? Nabili ang isdang bikaw. So tanigi, pusit, sapsap ang mga latagan dito ni Boss Warley sa kanyang pwesto. Yellowfin tuna. Magkano, Mars, ang yellowfin tuna ngayon? 140, 1 kilo. So yan po yung presyo, no? 140, 1 kilo ng mga yellowfin tuna. Mars, thank you, ha. Boss Warley, magkano yung ano mo? Tanigi? 240. Sa kabila? 180. Eh, boss, 90 lang.
So yan po yung presyo 240 at 180 mga presyohan dito ng isang tanigi. Press na press po ninyo mabibili. Boss Marlin, salamat. Mars, thank you. At dito sobrang bagsak at baba ng presyohan ng mga bangus. Dito po ay 60 pesos ang isang piraso. Sobrang mura ng mga bangus na latagan, no? Tapos ang ating mga gulyasan ay 120, 150 isang piraso. Napakamura, no? Napakamura ng bangus natin ngayon, isang piraso 60 pesos na lang po. Boss, salamat. At mga tumpukan din natin dito sa kanilang latagan ay 50 pesos, no? Agoy. Nakadalawa na po. Ika lang yan, maganda yan, 50, matabay paksi. Ayan, 50 pesos, no, na mga tumpok-tumpok na inyong mabibili dito sa Malabon Fish Market. Daligin to. 50 pesos tumpukan. Mga sapsap na hubad. Ayan po mga tumpukan natin dito. Bossing! Mukhang wala kang tinda. Wala talaga? Wala na rin galunggong ngayon, oh. Malamang magtaas ang presyo. Oo. Gulay muna, gulay. Oo. So, tumpukan po dito na mga isdang... Magulay, namamahalan. Oo, gulay muna, pampasigla. Oo, para sumit lang mga katawan nyo. Samahan nyo na rin po ng isda para sigurado, no? 100 pesos mga isdang alumahan, tumpukan. Tapos 140 po yung per kilo. So ganito yung mga nakita natin latagan dito sa Malabon Fish Market. Sandaan. Alumahan, no? Ayan, mga alumahan natin dito. Alright, so dito 180, no, per kilo na mga isdang alumahan. May mga tupok din po na 100 pesos. At dito meron tayo 140. So yan yung mga latagan nating ina-update at dito ang presyo naman ng bangus. Kada piraso may 200, 150, 140, 120. Alright, so dito naman tayo kay Jumong. Wala asawa ko malis eh. Mga hipon ni Jumong at merong katay dito na isang malaking big yellowfin tuna. Ayan, oh. 300 per kilo. 300, laman 280. Alaman 280. Minsan lang tayo magkapuno. Minsan na magkaroon ng tuna rito, no? Ayan. Malaki. Ganda ng laman, oh, quality oh. Oh, pulang-pula oh. Ayan, Kasi pula ng pisngi ko. oh. Ganun pa rin yun. Pulang-pula, mura-mura lang oh. Murang-murang mga big yellowfin tuna. Jumong, magkano yung ano mo, hipon? 300, 280. 300 to 80. Yan po yung per kilo, no? May tamang tibangan. Pre, may tamang tibangan yan. Ito po ay gulyasan, 100 pesos tumpukan, 120 per kilo. At ito po yung 280 laman ng big yellowfin tuna. No? Sa ulo, 150 per kilo. Sa panga, magkano? Belly 300, 250. Ito po yung panga, oh, 250. Yan po ay talagang marami sa ating mga mamimili o mga masugid na manonood
na naghahanap ng mga yellowfin tuna, no? Yan po ang mga presyohan po dito. Sa ulo, 150. 280 laman, 300 sa belly, at sa panga ay 250. Yan po yung mga per kilo. So, mga hipon po natin, meron po tayong 100 pesos at 50 pesos tumpukan. Ano? Para sa tuloy niya, wala tayo. Solid, no? Yung mga Huwag lang doon. latagan. Alright, yan po yung ating mga update dito sa pwestuhan ni Pare George sa Malabon. Yung mga kababayan natin, no, na namimili. Isda yan. Tatalakit. Ba't putol? Bakit na putol? Ano, may dagat ng pano yung buntot eh. Dagat ng daga. Nakakagat ng daga pala. Ay, may sugpo tayo ha. Sugpong maliliit. Sa halagang 100 piso. Pwede na. Alright, so dito tayo sa mga bentahan naman ng isdang bato. So dito muna tayo sa mga gulayan ni Nanay Jerry, no? Ayan ang mga gulay. Fresh na mga gulay ni Nanay Jerry. Ako na, Jetta. Sampo na lang sa akin dyan. Ayun, no? Babawas lang tayo ng bote. So mga labanos, no? 60 pesos yung mga per kilo. So dito, makakapili at makakatipid ka sa mga pansaktuhan na gulay. Meron tayo mga 20 pesos, 50 pesos, 10 pesos na mga gulay na inyong mabibili, no? So halos lahat yan ay hindi naman po mga nagkakalayo yung mga presyohan dito sa mga magkakatabi na mga nagbebenta ng gulay. Good morning! Medyo maluwag, ha? Oo. Wag lang uulan. Wag lang uulan. So ayan yung mga gulay na ating dinadaanan dito sa Malabon Fish Market. At murang-mura, no, ang mga presyohan pa rin talaga nila dito. So dito kay Nanay Noemi. Nanay Noemi, good morning. Magandang umaga po sa inyo. Ayan ang paninda ni Nanay Noemi, bangus. Isang piraso, 100. Dito po per kilo. 160. Mahal ng bangus. Mahal po. Biglang tagtaas. Kahapon mura lang. Mm. Ngayon magkano na? 180, 170. Ay, naku. Hindi ko nakikita yung mga Sa YouTube po. sa YouTube, Boss Nando Explorer. Ay, walang signal. Tapos sa pangalan ko po sa Facebook. Naginan ba kayo na? Pwede po. Hindi. Tapa, Saan mo, try mo. Ayun, kasi nang walang kanyang signal sa building. Saan po ba kayo nakauwi? Pwede yan. Sigurado lang sa yan yan. Tandaan Alright, so dito tayo sa pwesto ni Ate Brenda, no? So mga latagan niya rito na mga dalagang bukid. Meron tayong sakisi, lapu-lapu, snapper, ang dami nilang latag. Hindi ko na maisa-isa. So may yellowfin tuna, no? So ayan. Yan po yung mga makikita niyong latag dito ni Ate Brenda, no? At si Boss Aris nandoon, nagkausap na kami doon sa kanyang area. At sobrang tumal, no? Eh, magkano po yung presyo ngayon, Ate Brenda? Yung mga snapper. 180, oh. Yan na po yung mga presyohan dito, no? Mababa na yung mga presyohan nila. Yung mga dalagang bukid po. 180. Lapu-lapu. 200. So yun po yung mga price update natin dito sa latag ni Ate Brenda, no? Sa kanyang pwesto sa Malabon Fish Market. Ate Brenda, salamat po. Thank you. Ay, dito pala Ate Brenda, magkano yellowfin tuna? 120. Ayan yung mga presyon dito, no? 120 sa mga yellowfin tuna natin dito sa Malabon Fish
Market. So ibig sabihin, napakamura ng mga isdang bato na latagan ngayon dito sa Malabon Fish Market. So ito tayo sa pwesto naman ni Kuya Warren, no? Magkano presyo ng talakito? 220. Yan po yung 220. Barracuda, 240. Dito, Bitilya, 180. So yan yung mga price ni ni Kuya Warren dito sa Malabon. Napakamura po talaga ng mga isdang bato na natagan po ngayon dito. At solid yung mga presyo na kanilang bentahan. Kay Joseph. So bagsak presyo, no? Yung mga isda nila dito sa Malabon Fish Market. Kuya Warren, thank you. So dito, ito rin yung mga natagan dito. Surahan. May mga magaganda tayong lapu-lapu. Meron tayong magandang binluan. Meron tayong mga sagisi at mga metilya, no? Ayan ang mga latag dito di Pareron sa Malabon. So, napakababa ng mga latagan dito ng kanila mga isdang bato na inyong mabibili. So, bagsak presyo sa latagan. Pre, magkano binluan ngayon? 220. Sa Bitilya 180. So, yung baba ng presyo, no? Yun yung mga ina-update natin dito na latagan ng isdang bato sa Malabon Fish Market. Pre, salamat ha. Ito ba? Tayo na naman. So dito tayo kay Parin Ben. Ito yung mga presyohan ng kanyang mga tilapiyang Batangas, 100 pesos per kilo. Ang mga bangus may 160, 120, 100. Yan po yung mga kada piraso. So ito 180 tumpukan. Alright, so sa mga presyohan na ating naikot dito sa Malabon Fish Market ay halos lahat ng mga presyohan dito ay bagsak presyo, no? So sa mga galunggong ay wala tayong nakita na mga latag nila dito sa bayan po ng Malabon. So anyway, shout out sa ating mga kaibigan na kapwa content creator, no? Salamat pre, sarap na agahan natin ha. So shout out kila Bornox TV, RTV Vlog, Randy Conan, shoutout sa inyong lahat. Tony Vlog, Rudolph Oy, Lisaw Laurente, shoutout sa inyong lahat. At sa iba pa ating mga kakilalang content creator, no? So, sa update natin ay talaga nga naman, makakatipid at makakasulit ka pa rin dito sa Malabon Fish Market na iyong mabibili mga seafood na latagan. So, hanggang dito na lang pong muli. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.